Hi guys! Welcome back to my channel! By the way guys, this is going to be a different video. This is my first unboxing video and this is a gift from my Labidoots. I hope you'd like it. But I have here. So, this is a, ito ay dash cam. Usually ginagamit sa mga sasakyan. So, we're going to take a look inside or kung ano ba yung nasa loob nito. So, naka-bubble wrap pa siya. Diba? Big bubble wraps. So, kung mahilig kayo magputok-putok, diba ito yung mga favorite ng mga nanay? Yung malalaking boot. As you can see guys, this is the box. This is from KN. Magkakaroon ka ng camera sa likod ng sasakyan. The model number is R510s. This is a rear mirror type. Nilalagay sa harapan ng sasakyan. Nilalagay sa, yung tinitingnan sa looban ng sasakyan. And this is the screen. Let's see. So, yung mga features niya, ayan, touch screen. And yung CPU type niya, GLE5201. And HD siya. May parking monitoring. May G sensor. May loop video, wide angle, enhanced night vision, 2D glass, and support up to 32 gig. Bango. Maganda yung packaging niya actually. Hindi ko na-expect na ganito kaganda yung packaging. Ito yung tingnan natin nasa loob ng box. Ito yung pinaka main monitor niya, the rear mirror. Ayan siya. Ayan, ingatan lang natin. This is the rear mirror. Then, this is the camera. And this is, I think, the speaker. Or blower. I don't know, mini fan, I think. Then here, ayan, ang mga buttons. Function buttons. Ayan yan. Ayan, yan yun. And, kung nakikita ninyo, yun yung pinaka-screen. Ito, hindi ko rin siya makita. Ayan, itong parang may guhit. Ayan. Ayan. So, sa ibabaw, andito yung kanyang GPS, charger. Ayan. So, this is yung pinaka-importante. Then these are the cables, and this one is yung sinasaksak sa doon sa loob ng kotse. Doon tayo nag-charge sa mga phone natin. Ayan siya. Ayan. Lock. So ganito siya. Ganito siya. Lagay mo siya dito. Ito yung napanood ko sa internet. Ayan. Lagay mo siya dyan. Ayan. And then ilalagay mo siya dun sa loob. Ilalagay mo siya sa harapan nung installed rear mirror mo. So, ito yung magiging bago mong rear mirror. So, dalawa siya. 1, 2. Aside from that, may kasama rin siyang manual. Dito rin nakalagay kung paano mo siya i-install sa loob ng iyong sasakyan. Ayan. Bongga. So, ayan, may kasama siyang tornilyo or screw and the marker, I think. And then this one, ito yung wire niya sa likod. I think the color red, kailangan mo siyang ilagay dun sa parang isa sa mga taillights. Ayan, the back camera. Ito yung may detector para dun sa parking. We'll see. This is the other wire. Ito yung sa harap.
Ayan, this is the wire. This is para sa adapter. Ayan. Ito yung nilalagay sa loob ng sasakyan. Sorry guys, di ko alam yung tawag. Ayan. So, yan siya. Ayan. So, we have 2 cables. And the main attraction. Ta-da! This one. Also, the camera. Ayan. Hi guys! Okay, now ipapakita ko sa inyo yung itsura ng dashcam kapag nakabit na siya. Ayan siya. O, diba? And ito yung sinasabi ko sa inyo na ikakabit nyo dito sa loob ng sasakyan. So, kapag nag-start yung sasakyan ninyo, automatic din mag-start yung dashcam.